Okay, so today let's create a game within the PowerPoint. So clear muna natin yung layout. And then this time, for the start, insert tayo ng word art or ng text. Okay. Tapos ito, lagyan natin ng title, How Lucky Are You? Okay, so yung text, design nyo na lang depende sa preferred ninyong design. Bilisan lang. Alay natin. Pwede naman ganyan. But I changed my mind. Taas natin ng konti. Center. And then this time, maglalagay tayo dito ng command button. Okay, so sa developer tayo. We are going to have the command button. Enable ActiveX. Command button. Let's go to the properties. And then, palitan natin ng caption. Let's play. Okay. So, format din natin yung text sa loob ng command button. So, pwede natin palitan. Depende po sa gusto ninyong laro or font. Ayan. So, medyo lakihan natin. Boom. Pangit ng may exclamation point. So, tanggalin natin yan. Palitan natin yung font color. Gawin natin yung red. And then, yung back color or yung color mismo ng command button. Palitan natin. Pwede rin. Anong color yung preferred ninyo? Pwede naman. There. And then, i-wrap natin siya. Okay? Para hindi gagalaw yung text natin. And then, maybe that's it. Let's check. Close natin to. Ayan. Okay? So, yung cursor natin, pwede natin palitan. So, ito yung cursor natin. Gusto natin, pag tinapat natin yung cursor dito sa command button, magbabago siya. Okay? So, properties tayo ulit. Punta tayo sa mouse pointer. Pwede naman sa Pwede tayo sa mouse pointer. Okay? So, pwedeng cross para check natin. Mouse pointer cross. Ayan. Ayan. Nagiging cross yung cursor kapag gumagalaw. So, pwede natin yan gamitin, no? Ayan. Pero, for this video, yan ang gagamitin ko. If you prefer to use another pointer for your cursor, pwede naman. Here. Ayan. So, ang gusto natin mangyari kapag click natin yung command button, lalabas yung message box na nakalagay ready. Okay? So, command button tayo. So, with this, let's type msgbox and then open quotation and then the word Are you ready? And then close quotation, comma. Let's label our message box. So VB information, comma, open quotation. Lagyan natin yung pangalan ng game natin. Close. And then enter. Then let's try. There you go. Ayan na siya. Okay. Now, ang gusto natin mangyari, kapag click natin yung OK, lalabas yung form natin dito or yung mismong game. So, with that, okay natin to. And show. Punta tayo sa code editor. So, gagamitin natin trigger yung command button. So, punta tayo sa view code. Dito sa view code, punta tayo sa insert and then user form. Okay? So sa user form, ito yung gagamitin natin or ito yung mag-a-appear kapag nag-click tayo ng command button or yung trigger na gagamitin natin doon sa PowerPoint. So, lakihan natin ng konti. Yan. So, ang pangalan niya ay user form. So, user form na nakalagay dito. Pero pwede natin itong i-modify. Pwede natin palitan. Okay? So, punta tayo dito sa view and then properties window. So, user form, dito tayo sa caption papalit. Ayan. Pangalan ng game natin ulit. Okay? So, ayan yung ating mga font. So, pwede natin palitan yung font niya. Try natin kung anong effect niyan mamaya doon sa design natin. Try natin kung pwede to. Kung pwede, edi mabuti. Kung hindi, edi okay lang. See? This is red. Okay. And then, okay natin to. And then, close muna natin to. Okay, so, ang gusto natin mangyari, kapag nag-click tayo ng command button, lalabas yung message box. And then, pag-click natin ng OK sa message box, kailangan mag-appear yung user form or yung form na ginagawa natin kanina. Ito, kailangan mag-appear yan. So, paano natin siya gagawin? Dito sa code editor ng command button, type natin dito yung user form 1. Yan, ito yon yung pangalan niya. Dot show. Enter. Okay? So, close natin to. Let's see. So, slideshow. Click. Message box. Okay. Okay. So, yan yung ating form na gagamitin or dyan tayo maglalaro. Okay? So, close natin to. This time, focus na muna tayo dito. Ano yung mga ilalagay natin dito? So, gamit tayo ng label. Drawing tayo dyan. Yan. Yan yung label. Yan yung font na ginamit natin kanina. So, edit na lang natin yan kung hindi tayo masaya. Okay, huwag natin ipagpilitan. Char. Okay, so sa caption, avoid. Pwede tayo maglagay ng instruction or sarili nating instruction sa game natin. Avoid the red flag to stay in the game. Period. Okay? So, tingnan nyo rin kung maganda yung font na ginamit ninyo kanina. Yan yung nilagay natin doon sa properties na ginamit natin. No? So, pwede natin itong palitan kung hindi tayo masaya dyan. Huwag tayo magstay. Kung hindi tayo happy. Char. Sorry po. Okay? Then. And then, pwede natin palitan yung height kung medyo nagpa siya sa design na gusto natin. Ayan. Pwede rin naman po natin i-boldface. Ayan. There you go. Pwede natin palitan yung font color. Ayan. Kung gusto nyo red, blue, whatever, pwede naman po. So, with that, meron pa ba? So, word wrap, naka-true siya. So, stay lang natin siya dyan. At makikita ninyo yung background ng form natin, tsaka yung background ng label ay magkaiba. So, pwede rin natin siyang palitan, no? So, properties window, dito po tayo pupunta sa back color. Pwede natin palitan ng color yan. Ayan. Or sa back style from opaque to transparent. Okay? So, let's see. Let's check our slide here. So, pag-click. Okay. Ayan na siya. Okay? Magkakulay na sila. Okay? Or transparent na siya. Balik tayo ulit dito. Ayan. So, pwede natin siyang i-center. align natin, align center, there. So, sa center siya ng drawing mo, no? Hindi siya sa center ng form. Okay? So, with this, if ang gusto nyo lang i-test ay yung form para hindi kayo pabalik-balik doon sa slide, pwede naman kayong mag-click ng run and then click nito or diretso kayo press ng F5 sa keyboard or itong icon ng run para mag-run siya yung program ninyo. Okay? So, close nyo lang. Then, babalik naman siya sa code editor area natin. Okay? So, meron na tayo ditong image. So, meron tayong label na ginamit. Talagay tayo ng tatlo pang controls. But, this time gagawin natin, magkakapatong siya. Okay? So, una, maglalagay tayo ng picture. So, ang gagamitin nating picture ay yellow star, and red flag kasi yun yung kailangan natin sa game natin according to the instruction. So, first, gagamitin natin yung image control. So, ito yung image control natin. Click lang natin yan. And then, i-drawing lang natin siya dito. So, basically, katulad lang siya ng mga ginagamit natin na mga control. So, click and then draw. So, yan. So, tatlo lang muna gamitin natin para hindi masyadong komplikado. Okay? And then, let's duplicate this. Control C and then Control V. Ito ay image 1 and then image 2. And then with that, ilalagay natin yung command button natin. So, command button here. So, ang gagawin kasi natin dyan, pagpapatong-patungoy natin itong tatlo na to. So, okay, so pwede namang hindi ganun yung sequence na gawin natin, pero para lang makita natin yung flow. Okay, so halimbawa ito, image natin or image control, right-click on it and then properties. And then, meron tayo ditong picture. Nakalagay dyan none, pero meron tayong ellipses dito, box of ellipse. And then, click lang natin dyan. And then, pipiliin natin ay red flag. Okay? So, sa Visual Basic, JPEG yung ginagamit na file, image file. JPEG or PNG. And then, okay natin yan. So, makita natin kung masyado siyang malaki. So, resize natin. Picture size mode. Stretch. Or zoom. Okay? So, stretch yung ginagamit ko para occupied na yung buong image natin. Okay? Then, sa next image control natin, image number 2. Image natin. And then, let's now select the red star. Again, the same. So, resize natin into stretch. There you go. Okay? So, with this, pwede nyo siyang pagpatungin. Okay? Yan. Pwede nyo yung pagpatungin. Or pwede namang send to back. Pwede rin. Okay? Ayan, forward. And then, itong command button natin, kailangan magka-size sila para magandang tingnan. Command button 1, nandito sa picture, again, pwede tayo maglagay ng picture sa command button. So, sa properties, meron niyang picture, click the ellipse, and this time, ang gold star ang ilalagay natin. Okay? So, ayan yung gold star. Again, pwede naman natin yan palitan. So, as of now, naka-center siya. Yung ating image, oh, ayan. There you go. Okay. Okay. And then, we are going to do this or repeat all of this dito. So, ang ginawa natin, hinighlight lang natin. Okay. Control C, then Control V. Ayan na siya ulit. Then, Control V again. So, tatlo lang muna gagawin natin for the demonstration. Okay, so ang gagawin natin, ang goal natin ay kapag nilaro natin itong game natin, okay, hindi natin makukuha yung red flag. Okay, so halimbawa ang red flag ay iibabaw natin sa red star. Okay, so dapat hindi natin mabubuksan yung second button natin dito. Okay? So, yun kasi yung goal. So, kailangan, pag nalaro natin siya, pag clinic natin yung gold star, lalabas yung red star at hindi red flag. So, to check this, so, click lang natin ito. Ayan yung itsura niya. So, lahat yan clickable naman. Okay? So, try natin. Okay? So, try natin ito ngayon. Okay, balik natin yung, lagay natin ang command button dito. Okay, so for this command button, i-reset natin to or i-rename natin na papangalan natin ng play again. So, print natin yung font. Lakihan natin yung font. Pwede natin palitan yung color. Medyo, kung gusto natin medyo maging playful, pwede rin naman. No? So, design naman natin yan. Since this is a game as well, so pwede nyo rin siyang lagyan ng design. Okay? So, ang goal, the image 1, image 2, image 3. Okay? Yan. So, ang goal, so double-click natin yung command button 1. And when command button 1 is click, gagawin natin command button 1 dot visible equals false. So, close natin. And then, tingnan natin. Play. When click, it's visible. So, kailangan natin, pag-click natin yung play again, lalabas siya ulit or babalik ulit yung gold star. So, ang gagawin natin dyan, play again, command button 1, that visible equals true. So, yung reverse nung false natin kanina. Okay, so play natin, click, play. Ayan na siya ulit. So, gawin natin siya sa tatlong stars natin dito. So, double click, command button 2, that visible equals false. Ganun din dito. Command button 3 that visible equals false. Okay? And then, ilalagay na natin siya dito. Command button 2 that visible equals true, yung reverse ng false natin kanina, and then the command button 3 that visible that true. Okay, so close natin to. Let's try to play. So close, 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 and then play again. So this time, ang gagawin natin, nakapag pinili natin yung isang card or isang star at lumabas ang red star, at lumabas ang red flag, kailangan lahat ng red flag lalabas at mawawala ang lahat ng stars na nakikita natin, which is the image 2 of the star, yung red, and then yung gold star. So, paano natin siya gagawin? So, pag ito ang clinic, kailangan alam natin kung ano yung properties ng bawat isa. So, image 1, pwede natin isulat, no? Image 1. We have 2, 4, 5, and then 6. And then yung command button, kailangan mawawala rin siya. Command button 1 and command button 3. Okay? So, lahat yan dapat mawawala. Tapos, ang matitira lang, syempre, ay yung red flag. So, try natin ngayon. Okay, so close natin. Ito ang trigger natin, yung command button number 2. So, double click. And dito na yung ginawa natin kanina. Command button 2, that visible equals false. So, ilagay na rin natin yung command button 1, that visible equals false. Command button 3. And then yung image 1 that visible that false. image 2. Okay, so ito na. Let's try kung gagana. So, let's cross fingers. Okay? So, yun. Okay, lumabas. Ah, so may error tayo. At dapat ang natira ay yung tatlong red flag. So, let's try again. Play again. Okay? So, ito pala. So, yung image 1 dapat nandyan. And then, ito ay image 3. Or image 5 rather ay dapat hindi nandiyan. Okay? So, let's try again. So, this time, tama na to. Okay? So, we have there. There you go. Okay? So, let's play again. Okay? So, dito sa ating reset button or sa play again button, double-click natin at kailangan lahat ng nag-false ay maibabalik natin. So, yung image, copy and paste na lang natin siya. There you go. And then, gawin natin siyang true. Okay. So, test natin. So, wala na. And then, there you go. So, line up natin siya ngayon. So, lagyan natin siya dito. So, para hindi nakikita yung mga nasa likod. Ayan. There go. There you go. And then, let's play. So, when I play, so this one, and this one, but when I click this, it's star. Okay, so may mga placements, so pwede natin siyang gamitin. So, if we are going to apply this doon sa ating slide na ginawa kanina, so close na natin to. Let's play. Are you ready? Okay. So, lalabas siya, and then lalabas siya, and then play again. Okay? So, pag nag-click tayo ng play again, so, pwede natin siyang lagyan ng message box. So, punta tayo ulit. Balik tayo dun sa message box. So, this time, so, pwede natin siyang ilagay before natin yung mga reverse ng ating previous command. So, MSG BOX. Are you sure? VB information. Okay, so close natin. Let's check. So, lalabas siya ulit ngayon. Again, you have to save this work as POTM para hindi mabubura yung mga code natin. Okay? In addition to that, pag close natin to, maglalagay tayo ng isa pang command button dito sa baba ng Let's Play for quit. Tandaan natin na bago natin i-test at kung meron tayong quit na command dito, okay? Bago natin i-test, nakasave muna yung gawa natin. Okay? So, sa properties, ilalagay natin dito ng exit. Okay? So, lalakihan natin to. Okay. And then, pwede natin pilitan ng color. Okay, red. And then, yung font na, ay gawin natin yellow naman. Okay, baligtad. Ang code ito, that is application.quit. Okay, so tandaan, pag ginamit natin to or tinest natin yung application.quit, nakasave muna yung gawa natin. Okay. So, save muna natin to. Okay, so exit. Okay, once you're done. Okay, so for this task, you have to create your own version of How Lucky Are You. You may use different images. Okay, but this time, hindi lang siya 3, kundi kailangan 10. Command button yung gagamitin natin. Mas marami na yung kailangan. So this is for a number of points. So it will be attached to our assignment tab. Okay, thank you very much po. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, paki-click na lang ang like button at i-share na rin para marami pang maabot ang ating klase. I-click nyo na din ang subscribe button at ang notification bell para maging updated kayo sa susunod pa nating klase. Thank you very much and always remember to be kind to one another. God bless.